Sa huling parte ng 1941 ay nagdesisyong umatake ang Japan sa US matapos ang kalumpo-lumpong embargo or economic sanctions na ipinatupad ng US laban sa Japan, kung saan magre-resulta ito sa isang malawakang kaguluhan sa Asya at ang simula ng Pacific War. Ito ang kwento ng pag-atake ng imperyo ng mga Hapon sa US, British Malaya, Pilipinas at Dutch East Indies, ang pagsisimula ng Pacific War o ang Japanese conquest sa Pacific. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Sa kalagitnaan ng taong 1941 ay patuloy sa pagpapatupad ng mga economic sanctions ng US sa Japan. Patuloy rin silang nakikipag-usap sa mga Hapon at nagdedemand na hintunan ito ang kanilang pananakop sa China. Pero alam ng mga Amerikano na hindi ito gagawin ng Japan. Ang kanilang goal dito ay para mapatagal ang negosasyon hanggang sa tuluyan ng bumagsak ang ekonomiya ng Japan at mapipilitan itong mag-withdraw sa China, at para na rin makapaghanda sila kung sakali talagang aatake ang Japan sa US. Pero noong November 26, 1941 ay naglayag na ang Japanese Main Strike Force mula sa Kuril Islands sa Japan sa pamumuno ni Vice Admiral Nagumo Chuichi papunta sa Hawaii para atakihin ang main naval base ng US forces sa Pacific. Ang plano ng mga Hapon ay bobombahin nila ang mga barkong pandigma ng US na nasa Pearl Harbor sa pamamagitan ng kanilang mga dive bombers at torpedo attacks. Isang buwan itong pinagpraktisan ng mga Hapon sa Japan at talagang ginawa nila ito ng insaktong replika para ma-perfect nila ang kanilang pag-atake sa US. Minodify pa ng mga Hapon ang kanilang mga Type 91 torpedoes at nilagyan ng mga wooden fins para mas effective ito sa mababaw na dagat ng Pearl Harbor at talagang tatama sa kanilang mga targets. Kahit ganun pa man ay hindi pa rin perpekto ang planong ito ng mga Hapon dahil ang Pearl Harbor ay isang naval base. Natural na meron itong rescue service na madaling immobilize at karamihan sa mga manlalayag na Amerikano ay siguradong nasa lupa kapag nakadaong ang mga barko nila sa mga pantalan. Isa pa ay nakadaong ang mga barko ng US sa mababaw na karagatan na nakapalibot sa harbor. Kung masisira man ito ng mga Hapon ay madali rin itong masasalvage ng mga Amerikano at mari-repair dahil hindi naman malalim ang dagat. Ang pinaka-importante sa lahat ay kinakailangang mapalubog ng mga Hapon ng mga aircraft carriers ng US para hindi ito makapag-counter-attack kaagad sa Japan habang sinasakop nila ang Southeast Asia. Pero sa mga panahong yun ay wala sa Pearl Harbor ang tatlong aircraft carriers ng US kundi nasa gitna ito ng Pacific Ocean na hindi alam ng mga Hapon ayon sa kanilang intelligence report na nasa Hawaii lang nakatambay ang mga carriers ng mga Amerikano, kaya confident ang mga Hapon na madali nila itong mapapalubog. Samantala sa main base ng US, si Admiral Husband Kemmel ay nababahala sa mga aksyon ng Japan at inaasahan na nito na aatake ang Japan sa kanilang naval base, kaya lahat ng kanilang aircraft ay inilagay sa Wheeler Field. Inutos rin ito na magsimula ng magpatrol sa buong isla ng Oahu ang kanilang destroyers para sa kanilang proteksyon. Kasama na dito ang pagpapatrol ng kanilang maliliit na patrol ships para makita kung sakaling may paparating na Japanese submarines. Isa lang ang hindi kinonsidera ng mga Amerikano ay ang air attacks na gagawin ng Japan. Hindi inisip ng mga military officials ng US sa Hawaii na merong 10 aircraft carriers ng Japan sa mga panahong yon na kayang magdala ng daan-daang eroplano sa kahit saang panig ng mundo.
Noong December 2, natanggap ni Vice Admiral Nagumo ang kanyang huling order na simulan na ang preparasyon sa pag-atake nila sa Pearl Harbor. 5 araw ang makalipas noong December 7, 1941, madaling araw narating na ng mga Hapon ang kanilang final destination sa bahaging norte ng Hawaiian Islands at 250 miles mula sa isla ng Oahu. Nagsimula kaagad na mag-advance sa mga midget submarines ng Japan para sundan ang mga minesweeper ships ng US. Malapit sa bunganga ng harbor, alas 6:15 ng umaga inutos na ni Admiral Nagumo na magsimula ng mag-take off ang kanilang 183 planes mula sa kanilang 6 na aircraft carriers sa pamumuno ni Fuchida Mitsuo. 6:30 ng umaga nag-V formation na mga eroplano ng mga Hapon papunta sa southwest sa direksyon ng Pearl Harbor, pero ilang minuto makalipas na diskubre ng isang US destroyer, ang USS Ward, na nagpapatrol sa dagat ang ilang Japanese submarines malapit sa bunganga ng harbor. Isa sa mga submarino ng mga Hapon ang napalubog ng destroyer. Alas 7 ng umaga nakuha naman sa radar ng Upana Ridge sa isla ang paparating ng mga eroplano ng mga Hapon 132 miles sa bahaging norte ng Oahu, kung saan brinodcast naman kagad ito sa kanilang headquarters na hindi nabasa ng personnel na nagbabantay doon dahil timing na umalis ito sa kanyang istasyon dahil kumakain sa kanyang agahan. Sa parehong oras, nag-order ulit si Nagumo na paliparin na rin ang 183 planes ng pangalawang wave ng kanilang mga eroplano na aatake sa lugar na pinamunuan naman ni Shimazaki Shigekazu. Samantala si Commander Fuchida, ang unang wave ng Japanese attack planes ay nakita ng northern shore ng Oahu. Alas 7:40 ng umaga at nagbigay ng order sa kanyang mga piloto na mag-proceed na sa attack formation. Unang inatake ng Japanese first wave ay ang Wheeler Field, kung saan andon nakalagay ang karamihan sa mga eroplano ng mga Amerikano. Winasak ito ng mga Japanese dive bombers. May 12 eroplano ng US siyang nakalipad, pero sinalubong kaagad ito ng mga Hapon at isang dogfight kaagad ang naganap sa himpapawid. Pagkatapos na dumiretso ang mga Hapon sa kanilang main target, narating nila ang Iwa Marine Air Corps stations at sinimulang bombahin ng mga Hapon ang lugar. 7:55 ng umaga nang marating ng Japanese planes ang Pearl Harbor, binomba nito ang Hickam Field. Sunod-sunod na nag-dive ang mga Japanese torpedo planes sa Pearl Harbor para ibagsak ang kanilang mga torpedo sa dagat. Unang tinamaan ang battleship Utah at ang US cruiser na Raleigh. Sunod-sunod ang pagsabog ng mga barko sa lugar. Sunod na tinamaan ng mga Hapon ay ang US cruiser na Helena. Tinamaan rin ng torpedo ang battleship na Oklahoma ng US. Sa puntong iyon ay nagsimula ng magpatunog ng alarm ang US, kung saan karamihan sa mga sundalong Amerikano ay tulog na tulog pa sa mga oras na iyon. Alas 8 ng umaga, tinamaan pa ng 3 beses sa torpedo ang battleship na Oklahoma, kung saan nagsimula kaagad itong lumubog. Ilang minuto ang makalipas, tinamaan din ng Hapon ang battleship Arizona, kung saan nagliyab ito ng malakas na apoy. Sa likod ng battleship Oklahoma ay ang battleship Virginia, kung saan tinamaan nito ng 2 torpedoes. Nagliyab din ang barko ng napakalakas na apoy. Sa kabilang side naman ng harbor ay tinamaan ng 2 Japanese planes ang battleship California, kung saan nawasak nito ang malaking parte ng barko at nagsimula na rin itong lumubog sa dagat. Kahit ganun pa man ay patuloy naman ang pagkikipaglaban ng mga Amerikano sakay sa kanilang mga barkong tinamaan ng mga torpedo gamit ang kanilang mga anti-aircraft guns, pero wala itong kalaban-laban sa napakaraming eroplano ng mga Hapon. 8:06 tinamaan muli ang battleship Arizona, kung saan sa forward magazine ng barko tumama ang torpedo, kung saan sumabog ito ng napakalakas na nagresulta sa pagkahati ng barko. Pati ang dagat na nakabalibot sa barko ay nagliyab ng napakalakas na apoy dahil sa oil spill ng barko na kumalat sa buong paligid. Sa parehong oras, isang squadron ng SBDs na galing sa aircraft carriers na Enterprise ang dumating sa lugar 200 miles sa norte ng isla ng Oahu para i-rescue ang kanilang naval base na siyang hinarap naman kaagad ng Japanese planes.
Samantalang second wave ng Japanese attack planes ay narating na rin ang northern part ng Oahu Island at dumiretso sa Kewalo Mountains at 78 dive bombers nito ay dumiretso sa Pearl Harbor para ipagpatuloy ang pagbobomba sa Pearl Harbor habang 18 bombers naman at 17 fighters ang umatake sa Kinoe at 27 bombers ang sinuyod ng lugar at dumiretso sa Heckham Fields. Para ipagpatuloy ang kanilang pag-atake, alas 9 ng umaga nagpatuloy ang pag-atake ng mga Hapon sa iba't ibang bahagi ng Oahu Island. 9:50 ng umaga ay maraming Amerikano na ang lumalaban sa bakbakan sa pamamagitan ng kanilang mga anti-aircraft guns. Kaya nahirapan na ang second wave ng mga Hapon na patamaan ang kanilang mga target, pero kahit ganun pa man ay napalubog pa rin ang mga Hapon sa second wave ng kanilang pag-atake ang ilang US cruisers at battleships sa unang tinamaan sa kanilang first wave of attack. Nagbigay naman ng utos ang Japanese Admiral na mag-withdraw na ang kanilang puwersa sa Pearl Harbor at huling umalis si Commander Fuchida Mitsuo para masigurong walang naiwan sa kanyang puwersa. Nang marating ni Commander Fuchida ang kanilang aircraft carrier, ang Akagi, alas 11 ng umaga ay nireport kaagad nito sa kanyang admiral na si Nagomo na wasak na daw ang buong puwersang pandagat ng US sa Pearl Harbor, kung saan pinaniwalaan naman ito ng admiral at nagdesisyong wag nang ipadala ang kanilang third wave of attack na siyang wawasak sana sa mga military infrastructure ng US sa Pearl Harbor tulad ng submarine base at oil yards sa lugar. Isang pagkakamali na pagsisisihan ng admiral sa kanyang buong karera sa digmaan sa Pacific. Isang tagumpay naman kaagad ang dinaos ng Tokyo laban sa US dahil napalubog ng mga Hapon ang 8 battleships ng US, 3 cruisers at 4 na destroyers, 219 US aircraft at mahigit sa 3,497 ang namatay sa mga manlalayag na Amerikano. Dahil dito pansamantalang nalumpo ang naval force ng US sa Pacific na siyang magbibigay sa Japan ng naval superiority sa rehiyon at may pagpapatuloy na nila ang kanilang expansion sa Pacific at sa Southeast Asia. Pero dahil sa surpresang pag-atake ng mga Hapon sa Hawaii ay pinukaw nito ang galit ng mga Amerikano na magkakaisa para maghiganti sa Japan na magre-resulta sa pagbagsak ng US ng atomic bomb sa Hiroshima at Nagasaki. Hanggang dito na lang muna at sa susunod na video ay tatalakayin natin ang simula ng pananakop ng mga Hapon sa Southeast Asia mula sa British Malaya, Pilipinas, Borneo at Dutch East Indies. Huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abisat TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.